Good morning guys. Ito na. Kagabi yan nag-snowstorm. Sobrang lamig. Kapal na dito. Ayan o. Kapal. Lilinis siya. Ganun na gagawin ko. Ayan. Papalahin ko rin siya. Tulog pa mga kasama. Ayan o. Walang snow. Yan. Buhay Canada. Ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo dito at maranasan nyo din to. Di ba guys?